Kung bibitaw ng mahinahon ako ba'y lulu. At ngayon mga kadudes, yung ating third drive bearing is hindi pala sira. Yan. At yung tingin ni Boss Bry at saka ng mekaniko nila dito is yung bearing daw sa loob. Anong pangalan niya nun, Boss Bry? Axle bearing. Axle bearing daw mga kadudes. So, tingnan natin kung may susuli pa natin ito bukas mga kadudes. Kasi di tayo nakadala ng helmet ngayon eh. Bukas na lang mga kadudes. At yun, yung papalitan lang natin mga kadudes is yung ating center spring at saka clutch spring nito. Ito, tag 2K yung ikakabit natin mga kadudes. Yung mechanics natin ngayon is si Boss Brian. Yan. Wala ba yung si shoutout, boss? Wala. Kung may mga sira kayo mga motor mga kadudes, dito lang naman kayo banda sa Dipolog. Punta na lang kayo dito sa Minawog. In front of Kung bibitaw ng mahinahon ako ba'y lulu. of old, ang tawagan nito? Ba't parang masama ang loob nyo, ha? Kung bibitaw ng mahinahon ako ba'y lulubayan ng ating mga kahapon na In old outpost here in Minawog mga kadudes dyan. Yan. Katabi ng City Hardware. Walang ibang shop dito mga kadudes dyan. Hanapin nyo lang dito si Boss Brian o tsaka yung kanyang yung head na mechanic. Yun mga kadudes. Update namin kayo pag tapos na ikapit mga kadudes. Yun mga kadudes, pasusubukan natin kay Boss Brian ipa-pipisil kung saan ba yung matigas. Yung 1,500 ba or itong 2,000 RPM na center spring. So sige boss. Matigas to. Mas matigas to. So ito mga kadudes, kung sino yung mga gusto niyan mga kadudes, pwede na natin yung ibigay mga kadudes. INCY yung brand yan mga kadudes. Mga 3 months 3 to 4 months ko na yung ginamit mga kadudes. Ito yung kinabit lang natin dito is budget meal lang muna kasi wala pa tayong pambili. Alam niyo naman mga kadudes, mahirap lang. Yan. Sa mga kaibigan kong gustong magpapalit ng clutch spring at saka center spring mga kadudes, bibigay na lang natin to. Kasi wala naman itong silbi dun sa bahay mga kadudes eh. Wala. I-stock lang dun. Bigyan lang natin sa mga nangangailangan. 1,500 to tsaka 2,000 RPM. Yun mga kadudes. At yung pulley na tinanggal ko kanina mga kadudes, sobrang tigas talaga kasi nito. Yan. Paalala mga kadudes, wag na wag nyong lalagyan dito ng grasa or grease mga kadudes, or anong tawag, oil. Okay lang kung oil ilalagay nyo, basta konting-konti lang mga kadudes. Kung mas mabuti mga kadudes, linisan nyo na lang. Wag nyo itong ililiha mga kadudes ha. Wag nyo itong ililiha. Okay lang ito ililiha nyo, basta wag lang ito mga kadudes. Konti lang, yung 1,000 na liha lang yung gamitin nyo dito mga kadudes. Tsaka yung flyball na ginamit natin mga kadudes, sa nagtatanong sa atin dun sa YouTube kung ano ba yung panggilid reveal natin. So ito na nga mga kadudes. Yung nilagay natin na center spring is 1,500 at saka yung clutch spring natin 2,000 RPM. At yung flyball natin is 10 grams. Yung brand nito mga kadudes is Yamamoto I think. At uulitin natin to pagkakalkal mga kadudes. Yung ating
drive phase at saka yung pulley. Eto mga kadudes, uulitin natin to kasi stock pa ito eh, hindi pa ito nakalkal. At yun mga kadudes, tapos na linis ni Boss Brian. Ikakabit niya na yung clutch spring mga kadudes. Sa mga nagtatanong dyan kung bakit 2K RPM yung nilagay natin na clutch spring kahit stock lang tayo, motor ko naman yan eh. Kung anong gusto ko, kaya kong gawin. Kaya tsaka nag-i-eksperimento na naman ako para kung ano ba talaga yung maganda, kasi pagtatagal itong 2K RPM, luluwang to. So parang nag-ano lang ako ng babrand nyo ng 1,500 na RPM. Pag ito lumuwang yung 1,500, parang babalik lang ito sa 1,000 or 900 sa stock, kasi yung stock is 800. Yan mga kadudes, di pa naikabit yung isa. Tsaka ito yung head mechanic nila dito mga kadudes. Boss, baka may gusto kayong shoutout. Shout out to the looks. Pag may gusto kayong ipapaayos ng mga motor mga kadudes, pag dito lang kayo sa Dipolog, punta lang kayo dito. Aboy's Motor Parts. Yan. In front of old outpost ng pulis dito mga kadudes sa Minawag. Hanapin nyo lang si Boss Brian. Pag nakita nyo yung Mio na yan mga kadudes, matik yan. Yan mga kadudes, naikabit na yung tatlong clutch spring natin mga kadudes. So yung takbo natin mamaya, gago! Knock him out, you are. Oh. At yun mga kadudes, naikabit na natin yung ating center spring at saka clutch spring. Kinakabit lang ni Boss Brian yung ating pulley at saka yung pulley ball. Yan yung mga special mechanics natin dito mga kadudes. Yan si Boss Brian. Kalkal puling. Mukhang pagod ka na eh. Kailangan mo ng konting pahinga. Yung belt natin mga kadudes is papalitan natin yan soon kasi may mga guna na. At yun mga kadudes, naikabit na rin yung ating drive phase at saka pulley. Yun. So hindi tayo nagpalit ng bula mga kadudes. Yung pinalitan na natin is dito lang lahat sa torque drive. Yung center spring at saka yung clutch spring niya mga kadudes. 2K lahat yung pinlagay ko. At yun mga kadudes, kinakabit na yung crankcase natin. Tapos na nating nakabit yung torque drive at yung kanyang pulley. Yung bell lang pala nga natin mga kadudes, stock lang, hindi pa tayo nagpa-regroup. Kasi mahal yung regroup dito mga kadudes, 500. Pag doon kay Boss Makoy sa MTRT, medyo mas mahal-mahal pa dun. Pero the best yung quality mga kadudes. So shout out sa MTRT team. At yun mga kadudes, tapos na rin, naikabit na. Thanks sa mga crew dito sa Aboy's Motor Shop, dito sa master nila, tsaka kay Boss Brian. Boss, thank you sa pag-set ng motor. Salamat.